Nalay ka kuya, no? Di ba sila mapataok, no? Okay. Tigil. Pigil. Talaga naman ang yayabang. Ilang ikot to, kuya? Pati yung girl nahulog. At tinibay na itong 5 na to, ah. Ano nangyari? Last drop po tayo, last drop. Ito naman po ang sunod. Kuya. Ihahagis na namin ito si kuya dyan. Uy, pag hindi namin na... Hindi nga, kapit kayo may higi. Last drop po ito. Sige. Pag ako'y nakaahon, magtato ka na. Pag kami nakuna, manda ka. Manda ka sa kanila. Tayo nagsusubit sa'yo. Ang tagasan mo kayo? Batangas din. Saan naman sa Batangas? Ibaan, Batangas. Tagasan ka, kuya? Pierman. Unggoy ka. Ang ganda nito, oh. Foreigner may-ari niyan, kuya. Foreigners. Pang roro man yan. Sumadsad daw yan eh, yung bagyo. Hindi, nasiraan po yan. Ba't saan bumagyo yung nag-ano? O, ano daw? Kaya pa? Ano? Hawak na. Last drop! Ayaw pa ni Tandang Last ito. drop pa ng limutan! Ay, pagka daw nahulog kayo, kanya-kanya ng ahon. Taas po yung kamay natin, tapos nakatayo, hands up. Sige po, tayo. Tayo, taas hands up. Yeah. Sir, ma'am, dito. Kuya, tayo, lahat, hindi po, sila lahat. marunong lumaho. Lahat, sir. Lahat, hands up. Ate, ate ko nga Ay, eto na nga, oh.
siya lang magdadrive. E paano mabilis, kuya? Ah. Ayan, sige, ikaw taga-bilis. Sino siya lang magdadrive? Kuya, tingin. Alalahan ko naka-video na mukha mo pag itinansik mo kami. Paano sila mahulog? Wala daw challenge eh. Hindi daw kami nahuhulog. Oo, lagi nga. Maliit ang braso ko. Taas daw kayo ng kamay. Mahulog lahat. Nakakasar kayo, ba't ayaw niyong bumitaw?